May mali pala tayong nagawa dito. Ako na. Ang ballpen. Nadoble ang 7 mo dito. Nasaan? Ayan, oh. 7, 7. Oh, dapat Hindi to. naman ako nagsulit yan eh. Lagyan mo ng 8. Lagyan mo ng 8. Ayun eh, 8 eh. Oh, lagyan mo ng 9. Ito, burahin mo ito lahat. Tapos 9, pababa. Dali. Kapag 1 meter, 100 centimeter. Kapag 2 meter, 200 centimeter. Kapag 3 meter, 300 centimeter. Tatanungin kita, 600 centimeter, ilang meter? Ha?